Katatapos lang mag-perform ng isang grupo sa dance contest kagabi sa Silang Cavite. Nang biglang ang mga tao kanya-kanyang takbo. Nang humupa ang tensyon, kita na ang nagkalat na dugo. Ang maaksyong balita, umpisa na! Medical bulletin ni Pangulong Duterte, hindi pa rin daw isa sa publiko sa kabila ng deklarasyong negatibo siya sa cancer. Actually, it is not for public consumption. Bilang ng mahihirap na pamilyang Pilipino, tumaas ayon sa SWS survey. COMELEC, naglabas ng panuntunan para sa mga kandidatong maghahain ng Certificate of Candidacy bukas. We don't want to turn it into a circus of supporters. Suspect sa panggagahasa at pagpatay sa isang dalagita sa Laguna na aresto na. At higit 1 bilyong pisong premyo sa Ultra Lotto, wala pa ring nanalo. Nakaporma yung military. When do we know that it's not getting out of hand? You elected me as president, you must have trust with me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! The COMELEC has ruled, and we would like to abide by the rules of the COMELEC, that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Ang Pangulo na mismo ang nagdeklarang wala siyang cancer. Pero hindi raw siya bukas na isa publiko ang laman ng kanyang medical bulletin. Umaaksyon si Maricel Halili. Sa harap ng Malacanang press corps kahapon, inanunsyo ni Pangulong Duterte na negatibo siya sa cancer. Pero hindi raw ibig sabihin nito na wala siyang nararamdamang sakit. It's not the colon, it's my Barrett. Hindi pa ako cancerous. So, do not be afraid to go near me. I will not contaminate you. Idinaan din ng Pangulo sa biro ang haka-hakang nagpa-check up siya nang magpunta sila sa Hong Kong. So, sabi ko sa doktor, ano ang sakit ko? This is battery syndrome because may positive-negative na. Nagaya ng baterya. Bagamat negatibo sa cancer, wala pa ring balak ang Pangulo na isa publiko ang laman ng kanyang medical bulletin. It is not for public consumption act. No? The Constitution says that you must let the people know. But the procedure is not go direct to the people. Kasabay nito, kinumpirma ng Pangulo na tatakbo sa halalan ng ilan niyang opisyal, kaya magkakaroon ng balasahan. Kabilang dito si Presidential Spokesman Harry Roque na nagbanta raw magbitiw dahil hindi nasabihan tungkol sa pagpunta ng Pangulo sa ospital. Sabi niya, hindi siya takbo. Tapos tatakbo siya. Tapos ngayon naman hindi. Ang problema ko, sa totoo lang, kaya may na-target na rin ako na to take his place. Sasabak din daw sa eleksyon sina Special Assistant to the President Bongo, Foreign Affairs Secretary Alan Cayetano at Political Affairs Advisor Francis Tolentino. Posibleng pumalit kay Tolentino si Communications Secretary Martin Andanar. Tinawagan ako ni Martin na siya raw. Pwede ko raw siyang candidly to brief him on the job description of a political advisor. Pero sabi ng Pangulo, ikinukonsidera niya si Andanar na maging consultant. Si Presidential Legal Counsel Salvador Panelo naman ang napipisil ng Pangulo na mamuno sa Office of the Press Secretary. Umaaksyon, Maricel Halili, News 5. Dumami ang pamilyang Pilipino na nagsabing mahirap sila ayon sa SWS survey. 8% sa bilang na yan ang newly poor o ngayon lang naghirap. Umaaksyon si Shyla Francisco. Taong bahay at nag-aalaga lang ng mga apo noon si Aling Mags habang nagtatrabaho ang kanyang asawa at 2 anak.
pero napilitan na siyang magtrabaho bilang security guard tuwing Sabado. Kulang kasi minsan hindi kami nakakabayad sa bahay, nadidelay kami. Base sa survey ng SWS noong Setyembre, umakyat sa 52% o katumbas ng 12.2 milyon ang pamilyang nagsabing mahirap sila. Sa bilang na iyan, 8% ang newly poor o ngayon lang nakaranas na maghirap. Ang resulta ngayon ang pinakamataas na self-rated poverty simula December 2014 at sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Ayon sa mga respondents, kakailanganin nila ng di bababa sa 10,000 piso para di maituring na mahirap. Pero nagkukulang sila ng 5,000 piso. Sa parehong survey, tumaas din ang 2 puntos ang nagsabing kinakapos sila sa pagkain. Kakailanganin daw kasi ng bawat pamilya ng 5,000 piso para di maituring na food poor. Pero nasa 2,000 lang ang budget nila. Paliwanag ng isang ekonomista, ang pagtaas ng self-rated poverty at food poverty ay bunsod pa rin ng inflation na umabot sa 6.7% noong Setyembre. Yung minimum wage earner na wala naman talaga silang income tax to begin with, apektado sila na mas mataas na presyo ng bilihin. And kailangan nila nung dagdag na aumento. Nababahala naman daw ang palasyo sa resulta ng survey, pero inaaksyonan na raw ng gobyerno ang inflation. Kabilang dito ang direktiba ng Pangulo na tanggalin ang limitasyon sa pag-aangkat ng bigas para mapalakas ang supply at bumaba ang presyo. Para sa News 5, Shyla Francisco, One News. Wala pa rin sinuwerte makakuha ng winning combination sa Ultra Lotto 658 kagabi. Pumalo na po sa higit 1 billion pesos ang jackpot prize. Pero pawang 5 numero lamang ang nakuha ng mga nanalo sa Ultra Lotto. Merong isa namang sinuwerte sa Super Lotto 649. Mag-uwi po siya ng 97.4 million pesos. Nahuli na ang suspect sa panghahalay at pagpatay sa isang dalagita sa Laguna. Pero hinala ng mga pulis, may kasabwat pa siya sa krimen. Umaksyon si Romel Lopez. Papunta na sana ng presinto ang ginang na ito na bigla siyang maglupasay ng mapadaan sa masukal na bahagi ng kanilang barangay sa Alaminos, Laguna. Sa lugar kasi ginahasa at pinatay ang 14 anyos niyang anak na si Hazel Pedroso noong linggo. Inutusan lang niya ang dalaga na bumili ng gamot pero hindi na nakauwi. Sa presinto bumuhos ang galit ng ina nang makita ang isa sa mga sospek. Naaresto ang magsasakang si Rolando Di Mafelis matapos itong ituro ng isang testigo. Siya raw ang may-ari ng tsinelas na na-recover sa crime scene. Pero tinanggi niya ang krimen. Wala akong kasalanan. Wala kang kasalanan? Ganun. Hindi ko kayang gawin. Hindi mo kayang gawin? Pero kilala mo yung biktima? Kinasuhan na ng rape with homicide ang suspect pero hinala ng mga pulis may iba pa siyang kasabwat base sa iba pang nakalap nilang ebidensya. Sana kung sino man po yung kanyang kasama ay ituro na niya at nang malakas na ang problema. Mabas sa autopsy yung bali dalawa po. Tsaka yun pong evidence na yung tsinelas bali dalawa din po. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5. Arestado sa Makati ang isang binatilyo na nabistong nagtago ng shabu sa notebook ng kanyang kapatid. Sa Cavite naman, patay sa pamamaril ang isang barangay chairman na dawit umano sa droga. Umaaksyon si Marian Enriquez. Sa gitna ng dance contest sa covered court sa Silang, Cavite, biglang umalingaw-ngaw ang sunod-sunod na putok ng baril alas 10 kagabi. Dalawang lalaki raw na hindi namukaan ang nakitang namaril at mabilis na tumakas sakay ng motor. Dead on the spot ang tinarget na kapitan ng barangay Yakal na si Narl D. Secretario. 4 na iba pa ang sugatan matapos tamaan ng ligaw na bala. Ayon sa mga pulis, nakumpirmang konektado sa ilegal na droga ang nasawing barangay captain. Pero patuloy pa ang investigasyon para matukoy ang totoong motibo at kung sino ang responsable sa krimen. Hinuli ng mga pulis sa Makati ang 16 anyos na lalaking ito dahil sa sumbong ng isang guro. Pumunta raw ang binatilyo sa paaralan ng kanyang 4 na taong gulang na kapatid para hanapin sa bag nito ang isa rawng resibo. Tumulong naman daw ang teacher sa paghahanap, pero hindi resibo, kundi 3 sachet ng shabu ang nakitang nakasingit sa notebook ng kindergarten. Dito na tumawag ng pulis ang guro at ipinahuli ang binatilyo. Noong nakaraang taon ay nahuli na rin daw ang suspect dahil sa droga, pero pinalaya rin daw dahil menor de edad. Ngayon, titingnan natin, idadaan pa rin natin siya sa discernment. Malalaman natin kung yung kanyang ginawa ay talagang naiisip niya na at nauunawaan niya yung magiging apekto yung kanyang ginawa.
Umaaksyon, Marian Enriquez, News 5. Susunod, COMELEC nakiusap sa mga kandidato na huwag gawing circus ang paghain ng Certificate of Candidacy simula bukas. Mocha Uson hindi raw isinama sa ticket ng partido ng Pangulo kaya tatakbong independent. At 7 opisyal ng PNP at PIDEA pasok sa drug matrix ng Pangulo. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon. I'm not sure, but there will be guys running for the national office. Castriciones, Dar, and Harry Roque, I think, is really running. Kasi hindi ko maintindihan. So I'm giving him that budget of safety. Kasi sabi niya mag-resign siya because he didn't know that I was in the hospital. So he was not informed. Hindi naman kailangan sabihin ko lahat eh. There are things which are limited to the immediate members of the family. And of course, if there is something wrong, then I would communicate with the cabinet members. Nothing of that sort happened. So, parang nasabi niya na hindi ako pumunta. Hindi naman siya nagtanong. So he felt that he was placed in a bad light. Parang he was lying. But the fact of the matter is that he did not ask us. And maybe at that time I was not in a position to tell him also. And sabi niya mag-resign siya, sabi ko, di sige. Then immediately namili na kaagad ako ng replacement. At I cannot tell you now kung sino sila. Alan Peter Cayetano is also running. And si Mamonjong sa TESDA is also running. Si I don't know about the others. I'm not sure. I'm not in a position to state with certainty. So I might not as well skip it in the meantime. Let them do their announcements. I have a name. He agreed. He did not authorize me to name him now. Maybe siya na lang pag gusto na niya para baka maalaroke tayo. Because sabi niya hindi siya takbo. Tapos tatakbo siya. Tapos ngayon naman hindi. Ang problema ko, sa totoo lang, kaya may na-target na rin ako na to take his place. I did my homework very fast. Nung sabi niya na hindi siya tatakbo, namili na kaagad ako ng siguro I'll assign in temporary or an added function. Total tiga-announcement lang yan. Si Sal Panelo, with all her sartorial elegance, medyo maganda siguro tingnan. As a spokesperson po, or DFA secretary? As a spokesperson po ba? I'm going to, but if I'm going to reorganize, press secretary. Kanya lahat. Kang Panelo, if tingnan muna natin, kung makakuha ako ng presidential legal counsel, then if he likes the job, kaya naipit nga si Roque. It's not my fault, actually. Sabi niya, tatakbo siya,
hindi siya tatakbo. O sabi ko, namili na kaagad ako. So, para walang paralysis sa flow ng functions. Ngayon, hindi na siya tatakbo. Hindi ko na alam kung saan siya ilagay. Kasi, Pitong matataas na opisyal ng PNP at PIDEA ang napasama sa drug matrix ng Pangulo. Kabilang po dito ang dating PIDEA Deputy Director General for Administration na si Ismael Fajardo na sinibak dahil sa pagkakasangkot sa nawawalang 6.8 billion pesos na shabu sa Cavite. Pasok din sa matrix si Senior Police Superintendent Eduardo Asierto na dating pinuno ng binuwag na PNP Anti-Illegal Drugs Group. Nasa listahan din ang 5 pang dating tauhan ni Asierto na may ranggong SPO4 hanggang Senior Superintendent. Isa sa ilalim sila sa investigasyon at lifestyle check. Nakiusap ang COMELEC na huwag namang gawing sirkus ang paghain ng Certificate of Candidacy na magsisimula na bukas. Habang nagbabala naman si dating COMELEC Chairman Sixto Brillantes kaugnay ng isang bagong tanong sa COC form. Umaaksyon si Patricia Mangune. Bukas na ang simula ng paghahain ng Certificate of Candidacy para sa 2019 elections. Ang Commission on Elections nagtakda ng limit sa bilang ng pwedeng isama ng kandidato sa pag-file sa main office sa Maynila. 5 tao kada senatorial candidate at 10 naman sa party list. Di naman pipigilan ang mga gimmick ng kandidato basta huwag lang daw makakaabala sa tao. We don't want to turn it into a circus of supporters. Pwede naman daw ma-download mula sa COMELEC website ang mga COC. Pero si dating COMELEC Chairman Sixto Brillantes nagbabala kaugnay ng isang bagong tanong sa COC form. Sa question number 22, tinatanong ang kandidato kung nagkaroon siya ng kaso na pinatawa ng perpetual disqualification from holding public office at kung naging final and executory ang hatol na ito. Giit ni Brillantes, hindi na dapat ito itinatanong. Because there's a constitutional qualification for all candidates for senator and congressman. And these are the only basic requirements necessary. Now, if you impose additional qualification or disqualification, baka it might go against the Constitution. May mga panuntunan naman daw ang COMELEC pagdating sa grounds for disqualification ng isang kandidato. Pero dahil wala na raw magagawa at naimprenta na ang mga COC form, payo ni Brillantes, sagutin na lang ng no o hindi ang nasabing tanong. So sinuggest ko, if you are a candidate, don't answer yes. Because if you answer yes, you're already admitting or you are disqualifying yourself. Paliwanag naman ng COMELEC, inilagay lang ito para magkaroon ng transparency. Umaaksyon. Patricia Mangune, News 5. Tatakbo naman si Mocha Uson bilang independent candidate sa darating na halalan. Ayon po kay Uson, hindi siya isinama sa ticket ng PDP laban na partido ng Pangulo. Hindi pa siya nakapagdesisyon kung sa Senado o sa Kamara ba siya tatakbo. Pero isa raw sa magiging plataforma niya ang pagtulong sa mga overseas workers. Nanumpa naman sa Nationalist People's Coalition or NPC si re-electionist Senator JB Ejercito. Kasama na rin si Ejercito sa senatorial slate ng NPC. Ayon sa senador, nagpaalam naman siya sa kanyang amang si Erap sa paglipat niya ng partido. Alam ko medyo sumalo, pero pupuntahan ko pa rin siya. No? Siyempre, kailangan sana maintindihan niya. Sabi ko nga, hindi naman pinuputol yung relasyon, yung respeto bilang ama nandyan. Kaya lang, moving forward, nagpaalam naman ako. Mga kapatid, malalakas na ulan ang posibleng sumalubong sa mga pauwi pa lang ngayong gabi. Nararanasan na ito sa ilang lugar sa Batangas, Metro Manila, Nueva Ecija, Rizal, Tarlac at Zambales. Dala po ito ng localized thunderstorms. Samantala, mainit na panahon naman po ang aasahan sa Silangang Visayas at sa Mindanao dahil po sa easterlies o yung maalinsang hangin mula po sa Dagat Pasipiko. At bago po matapos ang buwan ay tinatayang mararamdaman na po ang malamig na hanging amihan mula po sa Siberia. Pero maiba tayo mga kapatid, ika kanila masamang ang apak ng kapwa. Pero sa rehon ng Catalonia sa Espanya, abay sinadya ng daang-daang tao para manalo sa contest.
42 koponan na naglaban para sa pinakamaganda at pinakamahirap buuin na human tower. Ang nanalo nakatanggap ng premyong 16,000 euros o halos 1 milyong piso ang katumbas. Pero hindi lang ito basta contest, ha? Paraan daw kasi nila ito ng pagprotesta sa nabigong botohan noong 2017 sa pagkalas ng Catalonia mula sa Espanya. Sa protestang ito, walang sinunog na effigy kaya environment-friendly at naging milyonaryo pa ang mga sumali. Ganito yan. Listen to me very carefully. Alam mo kung magsira ka, that's why I said kulang. You know, right after World War II, everything was in shambles. Manila City was the most devastated, reduced to rubble. So, ang America started to help after the war, but because of their guilt doon sa Hiroshima pati Nagasaki, they had this Marshall Plan. And they extended that to dito sa East, sa Japan. Tayo, tingi-tingi, but what really happened was also yung Reparations Commission. That was the office that handled yung reparations, yung bayad ng damage ng Japan sa atin. And it was there for a long time. I think it was Balao who headed it at the senatorial stint. Ako naman hindi ako ito lang ang simple. While they were rebuilding yung ibang nations, tayo rin. Pero in the process, sabi nila na number 1 tayo, na second to Japan, then third, fourth, fifth. Do you know why? Bakit naunahan tayo ng Indonesia, Malaysia, Brunei? Because God gave them oil which was denied us. Kaya kita mo pag sabi price increase, kinabukasan ang pandesal susunod yan. Pag sinabing price increase sa oil, it's now 154 or 156 per barrel. Tataas lahat yan. Ang Indonesia may reserve. Malaysia may reserve. Brunei is awash. Tayo wala. So every time magbili tayo ng gasolina, you use our savings. Ang gross domestic product is simply income yan ng isang bayan. Pag magtaas yung gasolina, wala tayong buffer. Sila kung magtaas, if they import, dagdagan lang nila na yung production, may kita sila. Now, let me remind you that the seat you are, the chair that you are sitting there, and the mic that you're using talking to me, and the floor that you step in, plus the lights and all of these things, plus the flag, is oil. Oil yan. Alam mo bakit? They are manufactured, crafted, configured in factories. Ang mga kotse ganon rin. Pati ang hinahawakan ninyo na laptop. It's the machine that drives the power to make those equipment oil. Kaya pag oil bukas tataas talaga lahat ito. But there are some factors. First is
Ditong second is the rice plus isda. That can be remedied. I think Sonny Dominguez will come up with some. Pero kung magtanong kayo bakit tayo Pilipino, sige, palagi ninyo, you crucify government, you crucify everybody. Think of oil. Pag sinabi there will be increase in oil, bukas susunod lahat yan. That drives inflation. Coupled with Hinirang ng Pangulo si Court of Appeals Justice Ramon Hernando bilang bagong Associate Justice ng Korte Suprema. Si Hernando ang pupuno sa nabakanting pwesto ni Ombudsman Samuel Martires. Bago na italaga sa CA, naging presiding at executive judge siya sa Regional Trial Court sa Laguna. Nakatakda siyang magsilbi sa loob ng 18 taon sa Korte Suprema. Hindi na pinatawan ng Kamara ng suspension si ex-OFW Party List Representative John Bertiz. 159 na mamabatas ang bumoto para i-reprimand o kastiguin si Bertiz dahil sa paglabag sa security protocol sa NAIA. Ayon kay Minority Leader Danilo Suarez, hindi naman kailangan na mabigat na parusa para kay Bertiz dahil unang beses pa lamang naman niya itong ginawa. Bago po ito, maluha-luha pa si Bertiz nang muling mag-sorry sa kanyang privilege speech. Buong puso ko pong tinatanggap ang aking mga pagkakamali. Patawarin ninyo po ako. Ako ay politiko, isang public figures at nagkamali po ako. Alam mga kapatid, isa-isa nang sumasabak sa international competition ng Binibining Pilipinas Queens. Nagsimula na ang karera ni Eva Patalinhug sa Miss Grand International sa Myanmar. Nasa Albania naman si Michelle Gumabaw para sa Miss Globe Pageant. Confident naman si Miss Universe Philippines Catriona Gray na magiging maganda ang performance ng kanyang sister Queens. Sa December naman siya lalaban sa Miss Universe na gaganapin sa Thailand. Of preparations, I really tried to prepare early, so I'm not stressed naman. I want everything to be done and we're getting there. Nadismaya maraming mananaya na bigo pa rin makakuha ang ihigit 1 bilyong premyo sa Ultra Lotto. Pero ang iba dinaan ang pagkatalo sa nakakatawang post sa social media. Ang babaeng ito kumanta sa saliw ng Ako Ay May Lobo. Pera ko, tinaya sa loto, kung pagkain sana, nabusog pa ako. Dapat ako'y may labi. Okay. Meron ding nag-compose ng kanta. Hindi na raw siya tataya sa loto at magfo-focus na lang daw siya sa love life. Ang babaeng ito naman na sawi raw sa pag-ibig, patuloy nang umaasa sa loto, siya papalain. Lord, alam kong hindi ako swerte sa love life. Paswertehin mo naman ako sa loto. One time lang. Bet ka lang ng bet. Oo, yes. Huwag masawi. Lalo lumalaki ang jackpot. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Edwin Gao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez, saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.